Ngayong umaga, muli namin kayong ipapasyal sa South Korea. This time, sa pupwedeng tambayan para magchikahan at makapag-relax na rin at the same time. Let the tea party begin dito sa Tea Therapy. Samut-saring mga tsaa ang mabibili rito na gawa mula sa iba't ibang herbs. Pero ang maganda dito, meron din sila dito sa kanilang menu na guide, no? Kung ano yung babagay na tsaa para sa inyo. So katulad dito may nakikita tayong yes and no path, no? So pipiliin mo lamang kung ano yung pinakatamang sagot na nararamdaman ng iyong katawan. Halimbawa, I often have an upset stomach. So ako naman, no. Okay? So ang susunod dyan na line, gagayad lang tayo. I like starting new things but can't really finish them. So no. In this case, lahat ng mga kulay na gano'n ay pwede po sa akin o yung bagay. Pero ako, ang pinili ko ito pong Qi Booster or Energy Booster. So, kailangan ko yan after a hard day's work. Kailangan ma-perk up ang aking mood. So, yan ang aking orderin. Astragalus, Angelica at Goji Berry ang pinagsama-samang sangkap sa Qi Booster Tea. So, ito na yung in-order ko, the Qi Booster. Ayon sa alternative medicine, nakatutulong itong magpalakas ng immune system at may anti-inflammatory properties din. Kapag na-serve na ang tea, may maliliit na timer para orasan kung ready na itong inumin. Meron din tayong snack dito. Ito yung black beans at ito naman yung dried fruit na jujube. Alright, so let's taste this Qi Booster. Tignan natin talaga kung gano'ng kasarap at gano'n ito mabuboost ang aking energy. Sarap siya. Just what I need. Habang ini-enjoy ko ang aking Qi Booster Tea, itong si Doc Oyi, may sariling pinagkakaabalahan. Ong Kyung이라고 합니다. I understood that. Hindi lang kasi ito cafe, kundi clinic din. Pwedeng magpakonsulta sa may-ari at tea therapist na si Ong Kyung. Ilan sa mga tinanong kay Doc Oyi ay tungkol sa pang-araw-araw na lagay na kanyang pangangatawan. Low energy. Kung palagi ba siyang pagod, nakatutulog ng mahimbing sa gabi, at kung nalilipasan ng gutom. Kapag marami kang iniisip habang kumakain, nagtatrabaho ng mabilis ang utak at hindi gumagana ng mabuti ang sikmura. Inirekomenda ni Ong Kyung ang Qi Booster Tea para kay Doc Oyi. Bukod sa tsaa, huwag kang masyadong mag-alala tungkol sa mga bagay-bagay. Baguhin mo ang lifestyle mo kasi pag hindi, hindi rin pubuti ang pakiramdam mo. From tea shop to clinic to foot spa, tama ang dinig nyo mga kapuso. Dahil meron din ditong self-service foot spa. So kasi sa kalusugan, yung mainit na paa, okay, lalo sa immune system natin, makakabuti yun. Pag sobrang init or sobrang lamig, ibig sabihin may imbalance sa loob. Okay. So ito yung paraan, kung masyadong malamig ang paa mo, parang balik o babalansihin mo siya. Ito nga talaga kailangan natin, lalo na kasi dito sa South Korea, malamig. Yep. So kaya I think sa kanila, napaka-importante na may pang-warm din. Alam niyo mga kapuso, ito naman po pwede niyo rin gawin sa bahay. Sa bahay. Mga batsa lang, di ba? Magkaroon kayo ng mainit na tubig. Hindi, ordinary yung salt, for example. Yes, sarap. Yep. Sarap nga, no? Nakaka-relax nga, no? Pero hindi lang sa Korea nauuso ang health benefits ng tsaa. Dito sa atin, pwede rin ma-enjoy ang tsaa sa ilang tea at coffee shops. Bukod sa nakasanayang tea gaya ng Earl Grey, pinagsamang chamomile at mint at Moroccan tea, makabibili na rin ng mga tradisyonal na tsaa na talagang tatak Pinoy. Yan ang titikman ng mag-aamigang sina Jenny, Tita at Ana. Tulad ko, mahilig ding uminom ng tsaa ang Tita's Huti na ito. Kapag daw kasi nagtsa-tsaa, bukod sa napapasarap ang kanilang huntahan, may mabubuting benepisyo rin daw silang nakukuha. Tinitake ko kasing tea, merong anti-aging property siya yung ginseng. So, ayan, kaya it will keep my skin youthful pa rin, kahit medyo maitad na tayo. Constipated ako, so yung tea nakakatulong siya para araw-araw. Metabolism ko, para ma, ano yung for digestion. and then makapag-relax. Maganda yung tulog. Sinubukan ni Ana ang banaba tea. Mayaman ito sa fiber kaya makatutulong ito sa kanyang constipation. Actually, wala siyang lasa, pero kapag ininom mo siya, hindi siya gumuguhit sa lalamunan. Masarap. Para naman kay Jenny, tanglad tea. Ayon sa alternative medicine, may antioxidant properties ang lemongrass. Nakatutulong itong mapanatiling healthy ang skin. May lasa siya na parang damo. Since yung grass kasi ang tanglad eh. Mas okay ito kasi mas natural. At pandanti naman para kay tita. Sinasabing may alkaloid compounds ito na nakapagpapakalma sa katawan. Talagang maka-feel relaxed ito. Mas better pa ito pag after the massage, mag-tea ka. Sa South Korea man o kaya rito sa atin, hanapin at piliin na ang tsaa na magugustuhan ng inyong panlasa. Makapagpapalusog pa sa inyo. Hanggang sa susunod na tea party, mga kapuso!